Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Tago. And pundi. And Tita Tanya Chinita. Basta mahilig magmotor. Babaero. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ay, napilitan ako. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Hello po! Hello. Ako po si Marivic. Isang single mom na maganda, sexy at hot parang si Tita Tanya. Ay, wala sa script. Bakit disagree ka ba? Pabor. Wala po akong permanenteng trabaho. Pero marami akong racket. In short, freelancer. Promo girl po ako ng alak sa mga bar. Minsan naman, sa mga car show or motor show. Nahulaan nyo na po, no, kung saan ko nakilala si Carlo. Mahilig po kasi siyang magpapogi ng kanyang motor na Raider. At isang araw ay sinama niya nga po akong mag-rides. Patay na. Naglomi po kami sa Batangas. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Kagaya mo sa bawat saglit. Ang sweet mo naman, inaalis mo yung helmet ko. Wait lang. Wait lang. Sasabit yung buhok ko. Wait Ay, lang. sorry. Thank you. Bagong bili ko yan. Para sa'yo lang talaga yung helmet din. Exclusive. Uwe. Ayan, nilagyan ko ng sticker, oh. Oo nga, may pangalan ko. Marivic. So, ilang pangalan ng sticker ng babae yung pinagawa mo? 3. Marivic, lagay ko sa gilid. Dito Marivic din sa likod din Marivic. Oh. Ikaw talaga. Baka ma-inlove na ako sa iyo niyan, Carlo talaga. Grabe ka naman talaga. Iyon naman talaga ang purpose ng lahat eh. Ng May lahat love ka na? sa akin. May love ako sa iyo. Kasi 'di ba? 'Di ba tayo naman? Bakit mo ko dinala dito? Kain tayo ng lomi. Masarap yung lomi dito. Nakapag-ride sa kami one time dito. Oo nga,
sumisikat to eh, no? Ang dami talagang riders dito. Pero mga jowa kaya nila yung kasama nila. Kasi tamo mo yung mag-face mask, hindi nagtatanggal ng helmet. Tingin mo yung iba dyan mga kabit-kabit. Hindi ko alam yun eh. Tatanungin natin sa may-ari. Hoy, wag na natin tanungin. Ano ka ba? Oh, ay, Good morning po. good morning! Welcome to Goto Nito. Goto. Lomi, tas Goto pangalan. Goto Nito Lumi. Ah. Goto Nito Lumi. Tanong lang po, Sir Bong, nakalagay kasi sa, sa card ng, mo dyan na, ayun o. Bong. Ako? Mm-mm. Pintilpin lang yan, ma'am. Po, yung iba po ba dyan kabit? Yung mga angkas po, yung mga official Wala ride. po akong alam dyan, ma'am, kasi customer yan, sayang. Ba't di nyo po inaalam? Kasi dapat alamin nyo po yun eh. Kasi para ma-sales stock nyo po eh. Ma'am, ang sa akin lang, ma'am, makakain sila ng aking Goto Nito Lumi. Okay na ako. Pero tingin nyo po, kasi malalaman nyo po yun eh kung... Ma'am, pumunta ba kayo dito, ma'am, para manyismis, ma'am. Ano po kaman yun? Nyismis. Uy, ano ba? Kain na lang tayo. Ang Ikaw talaga. joker naman ito ni Kuya. Kain na lang Sige. tayo. Uy, gusto ko yung Ay, especially isang- may chicharon. Uy, isang Gusto ko order yan, po, kuya. Masarap yung chicharon nyo. Baka luma po Ma'am, fermented tong chicharon namin. Last Ano year yung pa spelling? to. Fermented. Letter P, parang panis talaga mahal. Kasi ano eh, Mahal, fermented. okay lang yan. Masarap nga dito. Ano ka ba? Tikman na natin. Subuan mo po. Ay, grabe ba? Ba't po kayo namamakailam? Ganyan po ba kayo dito? Namamakailam Tignan mo. kayo? Tapos, gusto mo mangyalam ako sa ibang customer dito? Ay, tahimik na nga sila eh. Amuwi na yung ibang customer eh. Opo, pero sir, siguro nakakakita kayo dito naghalikan sa ilalim ng puno, no? Ganyan ba yung mga riders talaga na umaakyat dito sa Batangas? Meron, ma'am, naghalik ka, naka-helmet pa. Haba ng dila nun ah. Haba ng puso. Puso Sige na, pala. kain ka na. Sige po, dalawang order. Ayan, sir, ano lang yan? 150, tas 150, 300. Yan. Subuhan kita. Sweet naman. Sarap? Ikaw din. Ang sarap. Parang kulang sa paminta. Kuya, bakit kulang sa paminta yung gawa mo? Alam mo. Ma'am, kayo magdagdag, ma'am. Kaya nga may paminta sa table, ma'am eh. Ba't kami nagbayad ko kami magdadagdag? Ikaw magbudbud kasi ikaw yung chef. Alam mo kung Ganun ba? Ibubuhos ka to lahat. Naiinis ako, ma'am. Customer is always... Mahal. Sorry na, Ka na mahal. mga away ng Tingnan ng tubig. Baka lagyan pa ng langaw yung pagkain natin. Subukan kita. Isa pa. Teka lang, mahal. Parang... Bakit may... Parang dugo to. Bakit parang dugo? Kala ko ba lomi to? Bakit parang may dugo? Dugo? Kala tikman ko. Kuya Bong? Teka, tikman ko. Hawakan ko mukha mo. Oh, di ba? Dugo, di ba? Isa pa. Isa pa. Kuya Bong, bakit may dugo? Di ba? Goto lang yun, di ba? Bakit Press may kasi dugo yan, ma'am, tong press. lomi? Ha? Fresh yan. Fresh blood? Fresh yung pagkakatay namin. Kaya may dugo. Hindi po, yung dugo na Betamax. Di ba lugaw yun? Bakit ito may... Hinaluan ko, ma'am. Yun yung specialty ng aking Goto Nito Lumi. Goto nito, Lomi. Oo. Palitan niyo po yung Goto na, pangalan Lumi niyo. pa. Wala pong recall sa social Hoy, media. ba't ka nangingialam? Ba't ka nangingialam? Sige na, kumain na tayo. Tataw. Hay, na-high blood na ako sa customer dito. Sige na, kain na tayo. Standby tayo. Okay? Okay namang amoy. Baka ano ba? Kuya, Ma'am, wala yung dugo kanina pero kasi maldita ka, nilagyan ko. kuya, yung mineral water niyo po pa, yung mga baso, tinan niyo po, mantika-mantika yung mga baso niyo. Palitan niyo na, maugasan niyo naman ng tama. Wala ba kayong Maynila dito? Ma'am, nasa Batangas tayo, ma'am. Ang Maynila, nandun lang, layo sa Maynila, ma'am. Ganun ba yun? Ganun yun! Umalis na ka. Huwag nyo nang bayarin, umalis na ka. Sarap pag-relax. Massage ko yung likod mo. Aray, Nangaray ka ba aray, sa aray. pagdadrive? Oo. Dito. Aray. Dito, yan. Dito lang tayo sa kubo kasi mukhang uulan eh. Hala, abutan tayo ng ulan. Di pala. Pasok tayo sa Dito yung nagdala ng raincoat. Hala. Ba't kasi Ay, hindi dito ka tayo sa kubo. nag-ready? Ba't alam mo na may kubo dito? Nakatambay na nga kami dati dito, mga tropa.
Tropa ba yung kasama mo? Oo nga! Paano mo alam mo dito kung kailan Sabi ng available tropa ko. Ay nako, sigurado ka ba ako unang dinala mo dito sa kubo na to? Ito naman, dito ka. Tali, parang ulan na, Secured ba dito? Baka may Walang makakita ng kidnap tao sa atin dito Wala Baka nga. meron ditong Nakapunta na kami dito. Wala nakakita alien sa amin. dito Baka may alien. Dati na kami dito, wala nakakita sa amin, okay? Sino kasama mo? Ang tropa ko nga. Tsaka sino pa? Tropa Siyempre ko may rin. kanya-kanya kayong Tropa ko. OBR. Katabi ng tropa ko. Tropa lahat. Siyempre may official backride yung mga tropa mo. Ikaw, sinong OBR mo nun? Wala akong OBR nun. Kaya nga, ikaw yung OBR ko ngayon. Na-overthink na naman, naaaning na naman ako eh. Ba't ka natatawa? Ganun ba yung mga babae? Huwag kayo mag-overthink. Ba't kayo? Tingnan mo! Huli ka sa bibig mo! Ako lang kausap ngayon, tapos sabi mo, huwag kayo mag-overthink. Huling-huli ka na, Carlo! Ang sinasabi ko yung kayong mga babae. Hindi, nahuli na kita. Huwag kayo mag-overthink. Tingnan mo, siguro lahat ng dinadala mo dito nag-overthink kasi lahat kami dito dinadala mo. Wala ka nga dyan. Ayan na naman. Ikaw na lang pumasok sa loob. Andito na nga tayo sa pupo. Yan, uulan na. Huwag ka na nga magtampo. Ito naman eh. Halika na. Di ba tayo uuwi? Uulan na eh. Ayan, umuulan na halika dito. Pwede naman tayo magbasa sa ulan eh. Anong gagawin mo? Delikado, madulas yung daan. Kaya dito muna tayo sa kubo. Oo nga. Ba't magigil na gigil ka dito sa kubo? Siyempre adventure. Ano ka ba? Para ka naman. Ano naman eh. Promise ako lang dinala mo dito. Ikaw lang. Wala na. Ba't alam mo buksan yung bintana? Wala namang laking kubo yan eh. Ano ka dito? Ayan, ang dami nakasulat na pentel pen sa dingding mga pangalan na nagpunta dito. Hanapin ko yung sayo. Wala, hindi ako nagbandal dyan. Carlo. Carl Eric. Ayun Carl Eric was here. Jerome was here. Jerome was here. Umuulan na. Eileen was here with someone else. So, sulat natin yung atin. Sige na. Para may remembrance. Dali. Sulit ka. Ay, tata. Sulatan mo. Ano yung susulat mo? Mary Vic, I love you. From C. Bakit silang para hindi mabasa ng ibang dadalin mo dito na babae? Hindi ba ako tapos? C-A-R-L-O. Yan! Kumpletuhin mo kasi yung apelido. Huwag mo lang yung apelido. Malalaman na nagbandal tayo dito sa Baka kubo. malalaman ng susunod mo dadalhin dito na babae. Wala nga, ikaw. Ayan na, umuulan na. Siyempre kasi single mom ako eh. Baka niloloko mo lang ako. Malukuhin kaming mga single mom Kita eh. niluloko. Tsaka porke nagka-car show ako, niloloko mo lang ako. Kaya nga kita nagustuhan nung nakita kita sa motor show, nung sinali ko yung motor ko, di ba? Motor na tropa namin. Huwag ka na nga mainis, halika nga dito. Halika na. Huwag ka na mainis. Sige na. Ayaw ka pa, ha? Kiss na. Binigay ko na naman ang puso ko sa isang lalaki. Hindi pa ako nadala sa nakaraang karelasyon ko. Kaya ako naging single mom. Pero wala eh. Feeling ko po iba si Carlo. At alam ko na mahal niya ako. At hindi niya ako lolokohin at hindi siya mambababae. Di ba, Mang Kanor? Basic. Umabot po kami ng 2 buwan. At sa loob ng 2 buwan na yon, grabe, pina-feel niya sa akin na ako lang. Isang beses po nagpasundo ako sa kanya dahil nag-promo po ako sa isang liquor na brand. Kasama ang mga ibang promo girls ng alak. In-invite ko siya kasi gusto ko pong i-flex na boyfriend ko si Carlo sa mga katrabaho.
sir, free taste po ng alak ko, sir. Patikim. Sir, bago po ito na variant po ng aming Ay, sarap ng alak niya. sarap po. Anong number mo? Para maka-order ako sa'yo. Hindi po kasi sa akin nag-order. Meron po kaming registration doon. So, pwede po kayo mag-fill out ng form. Tapos may libre po kayong isang in-can ng bago naming variant. Ganun Opo. ba? Variant? Para virus to Good morning, Monster! Ito po Oy, gabi, bahar mag-inom. Gabi ngayon, gusto mo mag-inom ng umaga? Good evening, Monster! Ito po. Ano monster? Ito po, free taste po. Hindi ka lang maganda. Kinain ka na ng monster. Ay. Lipat na po kayo doon. Naka-free taste po. Parang lasing na Mars! po kayo eh. Mars, huwag mo na patulan yan. Lasing na yan. Doon tayo sa kabila. Mars, inaantay ko lang. Mars Jane! Mars Jane! Yes, Trixie. Doon tayo sa kabila. Tara, let's go. Okay. Kuya, saan yung boyfriend mo? Di ba sabi mo? Dadating nga eh. Uy, ready ka naman makilala si Carlo. Mahal! Mahal! Andito Oh ka my na! God! Oh my God! Parang si Kuya Cardo! Guwapo naman ng mahal ko. Mahal, please meet my co-promo girl, Trixie. Si Jane! Eto naman. Carlo? Girlfriend? Kayo ni Carlo? Jane, bakit? Oo. Carlo, please meet Jane. Ito yung lagi kong kasama, kinukwento ko sa'yo. Hi. Aray! Kapal ng mukha mo! Bakit? Ano bang ginawa ko? Kapal ng mukha mo mag-deny. Ang galing mo talaga. Magmamaang-maangang ka pa. Stop it. Carlo, anong meron? Anong meron? Pinagsabay niya tayo. Ilang months na kayo? Magti 3 months. Magti 3 months din kami. Oh my God, Carlo! Oh my God! Paano mo to nagawa sa akin? Ang kapal na mukha mo, Carlo! Kala ko ba loyal ka na? Hindi! Sandali lang. Kapal na mukha mo, Carlo. Magkasama pa tayo kahapon Magkasama kayo kahapon? Magkasama din tayo kahapon ng umaga. Anong oras kayo magkasama? Sinundo niya ako ng umaga. Ang kapal na mukha mo! Tuhog ka sa isang araw, Sandali ka! Tuhog! Ang kapal na mukha mo! Umaga kasi sa gabi. Kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Hoy! Huwag kayong mag-skandalo. Tignan natin yung mga tao dito. Pero pinapagamit niya sa akin yung helmet niya. May sticker, pangalan ko Marivic. Meron din akong helmet sa kanya, color violet sa'yo. Color red. Diba? Sinasabi ko na, Carlo, ang galing talaga ng mga... Basta nakamotor, babaero! Teka lang. Isa lang Basta yung... mahilig sa motor, babaero! Basta naka-raider, babaero! Isa lang yung isa lang yung helmet. Aray ko, nire-repaint ko lang yun. Ang kapal na mukha mo, proud ka pa, babaero! Hindi, Ang kapal na mukha aray. mo! Ayoko na. Please lang. Wala na pupuntahan itong pag-uusap natin. Umalis ka na. Ayoko na, Carlo. Ikaw naman Ayoko na. masyado ka naman matampuhin. Wala na yun. Dinadaan mo din. Ex ko na yun. Ex, Hiwalay na Carlo, kami. ididinay mo pa. Harap-harapan na eh. Harap-harapan na. Ang kapal na mukha mo, Carlo. Kala ko ikaw na yung... Pwede naman niya kasing sabihin na kami kahit wala na kami. Carlo, hindi magsisinungaling yun. Matagal ko nang katrabaho. Halos close friend ko na nga yun eh. Carlo, ayoko na. Hindi ko naman kasi alam na kaibigan mo pala yun eh. Ayoko na. Huwag ka na magalit. Ano ka ba? Huwag ka na magalit. Mo, ganyan eh. Huwag ka na magalit. Ayun na. Shh. Hindi nga. Mas matimbang ka sa akin. Mas mahal mo ako sa Mas kanya. mahal kita. Promise. Ex ko na nga yun eh. Ewan ko ba ba't hindi siya makamove on sa May akin? helmet siya na parang sa akin. Binili niya yun, sa kanya yun. Hindi ako bumili ng helmet. Ikaw na yung binilang ko ng helmet. Promise. Nilagyan ko pa ng sticker. Para sa iyo lang. Ako talaga. lang mahal mo. Ikaw lang mahal ko. Huwag ka na mahal. Promise, Ikaw nga lang. Thank you, mahal. Galit ka pa? Huwag mo nang ulitin yun na. Galit ka pa? Hindi na. Alam mo naman, ikaw ang lakas ko at weakness ko. Talaga. Halika rito. I love you. Gusto mo akong mawala sa buhay mo? Ay, hindi ko kaya eh. Tigil mo na yan, ha? Opo, hindi na Huwag ka na promise. magselo sa kanya. Hindi po ako nagsiselos. Okay. Ikaw, huwag mo na akong pagselosin na. Okay. Ako lang isasakay mo sa motor Ikaw na. Ilang gabi pangalan
i-memorize yan.